Ito na si Daddy sa stream niya. Yay! Mas excited ako. Hindi siya masaya, guys. Yun na! Yun na! Wow! Oh. It's color black. Ayan! Yan yung BM-8. Yan yung may tawa, voice changer. Bye! Wow! Yan. Kakanta na po si Daddy. And then ay mic stand. Wow! Kakanta na si Daddy LG. Yan, so nagagalit na si Daddy kasi wala palang manual to. Yan, mukhang nag-e-enjoy naman siya. Ano, ayaw mo niyan? Ayaw mo niyan? Sauli ko na yan. Hindi ka nag-e-enjoy na. Nag-e-enjoy na siya, ayaw na niya mamansin. Naglalaro siya ng Mobile Legends. Ikaw muna si mga katimpuyat. Just like beautiful Wednesday, it's gonna be a hopeful day. One day we'll zap the way bell sounds to kiss our girl. Hi guys! Welcome back sa aming channel. I'm Mommy CJ at kakagising ko lang. Woke up like this. Nagpapaalalang drink your water, please. Ating po yat another vlog po. Unboxing and review and assemble ng microphone. So, ang microphone na ito ay BM-800 at V8 ko. Dapat si Daddy LJ ay kasama. So, siya ay tulong. Siya yung may-ari, no? If napanood nyo guys yung recent video ko na cute and pink na vanity mirror, yan yung gift sa akin ni Daddy last Christmas. So, medyo nagigilty ako kasi wala akong regalo sa kanya. So, nag-isip ako, ano bang gusto ni Daddy for Christmas gift? So, ang napili ko guys is a microphone na pwede niya magamit sa kanyang gaming stream. Support lang sa ating Hobby Love na nag-i-stream. Support nyo siya guys. Follow nyo siya sa kanyang page. It's Panginoon. So, yan. Search ako ano bang mga first entry level na microphone na affordable, na okay naman ang quality sa kanyang price. So, ito nga ang na-search ko guys. Ang BM-800 mic condenser at ang V8 Soundcard. So, let's begin! Ang kukunin natin guys is yung handle. Ay, yung handle or yung stand. Itong mahaba na to. So, kung nakikita nyo to, ito yung nilalagay sa mesa. Yan o. Ito na siya guys. So, ilagay na natin siya kung saan man natin siya ilalagay. Guys, nakabit ko na siya sa table. Next na ilalagay ay ito, ang microphone handle. Depende sa inyo to kung nakaganyan or nakaganito. Okay, so ang next natin ilalagay ay ang microphone. Yan. So, nakikita nyo, if nakikita nyo sa camera, meron na kayong nakikitang bilog. Diyan kasi yung pas maririnig ka sa microphone. Ito tayo. So, ang next guys na ilalagay ay yung cord ng mic. Taray! Adi na akong singer. Yan natatanong guys, maganda talaga yung boses ko. Next natin is-set up is yung filter. Chiling! Puff. Para mas lalong mukhang professional. Yan. So, nalagyan na natin yung isang filter. Ang next naman natin isa-set up is yung ating tong V8. So, dito guys sa V8, marami siyang mga option nyo. Meron siyang mga saksakan sa likod. Yan. Na hindi naman nakikita.
First ay dynamic mic. I think yung mga microphone na ginagamit sa videoke. Next is condensed mic. Yan yung yung ating BM-800. Earphone o yung headset. Yung charging ng B8. Accompany instrument. Yung mga additional instrument. Like guitar. And then live 1 and live 2. Dito natin ilalagay yung cellphone natin. Ang una natin ilalagay is yung microphone. Yan. Ang nilagay ko muna ay charging. Ayan o. Charging. Naka-red na ilaw siya. Ayan. So, sa nakikita nyo guys, naglagay na ako ng live 1 and then yung sa cellphone. Next natin ilalagay guys yung headset. Yan. Yung mumurahing headset. So, complete na ang ating setup. Tatry natin na ito ang aking setup sa aking camera. Ito yung aking pang-re-record. Yan. So guys, naka-setup na tayo. So itong option na to ay ito yung volume. Bongga pa wala. Next is yung echo. Dito yung iba wala akong echo. Up to high. So para tayo na sa Tarzan! So, yan na. Ang next naman na option, feeling ko okay na din yan. Hello! So, marami siyang option, guys. Nasa inyo na yun kung ano. Trip ko to, Anyan! Anyan! So, pinindot ko na. Bakit ganito yung boses ko? Para akong bakla. Hello? Hello! I'm Cardo and hi kuya! Anong name mo? Pasensya na. God bless! Hello? Ang bata! Hello? Hello? Oh? Hello? Ay, nakita ko sa lumabas doon. Oo. Kuya, ano? Tingin mo dyan. Pakis ka? Kapatid mo yan? Hello? Hi! Ako na naman to. Di ko alam kung tomboy ba ako. Bakala. Okay, so elimination. Hello? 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 Hindi ko alam kung ano nangyari. Parang wala naman. Okay, next is shockwave. Hello? May wave. Okay. May wave siya, guys. Parang mahulog ka somewhere. MC option. Go! Hi! So, palakpakan naman. Oh, so, parang MC nga siya, guys. Ang galing. Hi! Welcome! Sa table number 1. Table number 2. Is Dodge? Hello? Hi! Hi! Hindi ko alam kung ano nagbago, guys. Sabihin nyo, comment below. Okay, dito naman tayo sa mga option ng color black. So, ito yung cheer. Thank you so much! Hindi na ako napalakpakan ulit. So, isa pa. Ay! Ang cute! So, next is, ito, embarrassed. Yan, so parang may awkwardness. Para pag may nag-ano sa'yo. Oh. Next is gun. May pagbarel. Ano? Is the spy. Boo! Boo! Huwag kayo mag-boo sa akin. Bibo. I like it, I love it, I want some more of it. Galing. Isa pa. Good job. I like it, I love it, I want some more of it. Next, I kiss. Galing, yung cute. Pagkikiss ko. Pagkikiss ko sila the LJ. Next, I love. Ay, cute. So, parang pag DJ din pala ito, guys. So, kunyari may nag-joke na silang tumawa. So, patawanin natin. Like, clap. Yan, so galing. So, kapag may nag-joke ulit, tapos wala naman tumawa, tawa. And then, clap.
neta! Pay attention. Parang alert. Ting, ting, ting. Next ay kiss. Mamata na. Cute. Mamata na. Song 1. Zile zile yo alle gal mile pe mai. Isa pa. Zile zile yo alle gal mile pe mai. Ay, song 2. Bongga. Na nagamit na namin to for 1 month. Medyo kubakano na nagsusurvive pa din naman yung headset. Pwede naman kayo gumamit ng ibang headset. Experiment kayo dito. So, ginagamit ni Daddy to for gaming stream. Okay siya sa gaming stream, guys. And okay siya sa mga pang videoke. Magagamit mo din siya sa videoke and recording like this. Nasa inyo na lang yung pagtitimpla. Ang pros neto, guys, napaka-affordable niya. Sa quality, okay naman. Super nag-enjoy kami gamitin to. Kasi bilang, guys, kung di nyo natatanong, singer po ako. Sobrang ganda ng boses ko. So, bilang sa katulad ko na kasing ganda ng boses ni Regine Velasquez, ni Morissette, pwede to sa inyo, guys, na kapag feel nyong kumanta, go! Yung kayo lang makakarinig. Pwede siya, guys, sa speaker. So, pwede talaga siya sa video. Okay. So, ang cons, guys, is dahil nga super affordable niya, hindi siya ganun ka-tibay. Yan, magandang word. Hindi siya ganun ka-tibay. Kasi lalo na this mic, you have to be careful dito dahil madali siya masira. So kapag may times na nag-stream si Daddy, merong static kang maririnig, kailangan mo pa siya i-restart again yung sound card para lang hindi ma-static yung mic. So, ako guys, recommended ko to kasi super nag-enjoy kami dito. Nilaglalaroan namin siya, nila Daddy. And super enjoy kami for family bonding day. So, nakita niyo na kung paano ako nag-enjoy. Sulit. So, feeling ko naman nag-enjoy si Daddy dito. Nag-enjoy ako. So, I'm very happy. Oo nga pala. Hindi nga pala tayo. Hanggang dito lang ako. Ganda na lang, guys. So, na-amaze kayo sa boses ko, no? So, tignan natin, para dumami pa yung fans ko. Hope nag-enjoy kayo dito sa review na to kasi nag-enjoy si Mami CJ. So, isa muna ulit. Palakpakan! Woo! Bye, mga katimboyat! Mwah! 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 Bye! Zile yo alle gal mile pe mai.